faith book, the book of faith, the word of God, the Bible. Muli, magandang magandang araw mga kapatid sa ating FBK Facebook ngayong araw ng linggo, linggo ng gabi. Dito sa Canada kung nasan kami, ito may bahay, tahanan ni Pastor Revo Dunca at ni Catherine at dalawa. ang kanilang dalawang cute na cute na lalaki anak si James and John. At narito po kami ngayon, Sunday night ngayon. At ito po ang ating FB King ngayong araw ng linggo, September 8. Ang sinabi po ng unang Timoteo. Kapitulo 2, talatang 1 hanggang 3. 1 Timothy chapter 2, verses 1 to 3. Ang sinabi ni Pastor Pablo kay Timoteo, Una sa lahat, ipinapakiusap kong idulog nyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan, panalangin, pagsamo at pasasalamat para sa lahat ng tao. Idalangin rin ninyo ang mga hari at may, kapangyarihan upang tayo makapamuhay na matahimik, mapayapa, makadiyos at marangal. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Yan po ang unang Timoteo, Kapitulo 2, Talatang 1 hanggang 3. Ang ating pong serye sa buong linggong ito, simula ngayong araw ng linggo, ay tungkol sa panalangin. At kung dapat idulog sa panalangin ang bawat isa. Alam niyo ito po ay isa sa mga unang-unang pakay ni Apostol Pablo. Sa kabila ng marami siyang kaaway, sa kabila ng marami siyang mga, mga kumakalaban sa kanya, at sa kabila ng marami mga, mga humahadlang lang sa kanya, wala pong katapusan siyang nanalangin. Alam niyo yata ang kailangan matutunan, ano? Bilang mga tagasunod ni Kristo, lalong humihigpit ang problema natin sa ibang kapwa-tao, lalo tayong manalangin para sa kanila. Kumbaga, ang Panginoong Yesus nung pinapako na sa krus, ang sinabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Tingnan niya si Apostol Pablo. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok niya, ang sinabi pa niya rito, lalo sa unang uh, talata, yung una sa lahat, yung priority, yung goal natin lahat, sinabi, ipinapakiusap kung idulog niya sa Diyos. Nakita niyo, no? At yung kahilingan, padalangin, pagsamot, pasasalamat. Apat yan, ha? kahilingan yung supplication. To supplicate means yung mga mga daing idaing natin sa sa, sa Panginoon. Ihiling natin sa Panginoon, idaing natin sa kanya ang mga panalangin at mga pagsamo at mga pasalamat para kanino? Sa lahat ng tao. Hindi sila sa kakampay mo lang, kaibigan mo lang, papadalad mo yung mga hindi mo kakampay, papalang mga, Papa, mga hindi mo kakilala sa lahat ng tao na maging pagpapala tayo sa lahat ng tao makakasalubong natin kung hindi mo sila kakilala o hindi, kilala sila ng Diyos. At kanina ba na tayo sa Diyos? Dinagdag niya sa chapter verse 2, Dalangan rin natin ang mga harit may kapangyarihan. Hindi lang po ito yung mga nangunguna sa bansa natin, mga taga-pinuno natin, kundi mga may kapangyarihan, mga boss natin, mga employer natin, teacher natin, principal natin, mga magulang natin, mga nakakatanda sa atin. Nakita nyo? Bakit nilagyan ng Panginoon ng mga taong yan bilang merong kapangyarihan sa atin? Bakit kanyo? Dahil para tayo manalangin para sa katila. Alam nyo, walang kahit sino ang pinakamataas sa lahat. Ang pinakamataas sa lahat ay ang Panginoon. Ang hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon. Pero ang bawat isa sa atin, mga kapatid, ay meron tayong pinagsusulitan. Kung hindi magulang mo, teacher mo, employer mo, alam mo yun, boss mo, etc. Alam na natin yan. Presidente natin, panalangin po natin ngayon. Ganyan, mga namumuno sa atin, panalangin natin. Para saan? Para pamumuhin natin eh, ay katahimikan, kapayapaan, at mayroong karangalan. Katahimikan, kapayapaan, karangalan. Ang buhay natin. Yung bang quality, yung dignidad ng buhay natin ay eh, magiging mas maganda. At sinabi sa bandang dulo, ito. Ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Paalala yan ngayong FBK natin mga kapatid. Sana nga po tayo manalangin para sa lahat ng tao at para manalangin sa lahat ng mga namumuno sa atin dahil ito ang mabuti at ito'y merong kasamang pagpapala hindi lang sa kanila kundi para sa inyo rin at sa akin. Panalangin niyo po kami, ang kami po ay noong biyernes, papunta rin sa Canada at kami po ay merong labing walong araw dito sa Canada bago bumalik ulit ng Amerika. Si Pastor Revo Donka ay pauwi na mula sa Greece. Dum Dumaro sa kanyang binan, padalangin din sila. Kasama si Catherine, yung nani po ni Catherine, na mayroong karamdaman, ipadalangin po natin sila. Padalangin din natin po, mga kapatid, lahat ng mga outreaches natin, mga ministries natin. Hindi lang po dito, dadalaw kami kay Pastor Von Golfo, kay Joan Golfo, sa Windsor, Canada, para sa Hillcrest Windsor. Padalangin din natin sila. Padalangin natin isa't isa at ipadalangin natin mas lalo na ang lahat ng mga kakilala natin dahil ito para sa lahat ng tao. Pagpalaan kayo ng Panginoon ngayong araw ng linggo. Pula po din sa Canada. God bless you po sa aming pamilya. Kasama namin si Debbie rito, si Denise na iwan sa Virginia. Ipanalangin niyo po kami araw-araw. Katulad ay ipanalangin sa inyo. Pagpalaan kayo ng Panginoon.